guys, sa mga tipo po nakakapag-subscribe, please subscribe and hit this button para ma-notify po kayo sa mga next video natin. Hello guys, welcome po muli sa ating channel at ngayon po ay pag-uusapan naman po natin ang basic data validation in Excel. Data validation is a feature in Excel used to control what a user can enter into Excel. So example, you could use data validation to make sure the value is a number between 5 and 60. Or make sure a text entry is according to list provided only. So let's move on to our examples. Ito nga po, punta po tayo sa ating first example. Only numeric entries are allowed. So halimbawa nga po, itong cell na to, gusto natin mag-create ng rules na kung saan, let's say sa rules na number 1 is 5 to 6 pieces only are allowed to buy per customer. So ito po yung order ID, ito po yung mga customer natin. Example only, ito po yung mga items na mga binibenta natin. At ito naman po yung mga quantity na order nila. So paano nga ba yun? So punta lang po tayo sa cell na gusto natin gawa ng data validation. Then i-open po natin itong data. Then sa under ng data, nandiyan po yung data validation. So i-open. So ito nga po, mag-create po tayo ng rules, any value. So i-open lang po natin to. Whole number, select po natin yung whole number between. Bakit between? Kasi ang pipiliin lang po natin, ang pwede lang po nilang i-enter is from, between from 5 to 60. So 5 60. Then okay. So ganun lang po kadali. So let's move on para po sa ating second example. So second example naman po is only indicated on list entries are allowed. So dito nga po sa ginawa natin, as a example, you are a online seller. So sa status po na to, halimbawa dun sa si customer B001, so ano ba yung status ng kanyang order? Na hold ba to, delivered na ba, or ongoing pa rin? So dyan na po papasok yung sa rules number 2 na kung saan status only delivered, hold and ongoing should be reflected on status. So halimbawa, ang gusto nyo nga po is ito nga pong hold, deliver, and ongoing na to. Ito lang yung pwedeng i-input dito sa status. So paano ba ang gagawin natin dito? So same thing po, punta po tayo sa data. Then data validation. Then open lang po natin to. So punta po ngayon tayo sa list. Then source. Kailangan may separate po tayong list dito. Or kahit sa another sheet. Dito pinakita ko lang po para mas mabilis. Then enter. Then okay. So nakapag-create na po tayo ng data validation na kung saan ang pwedeng lang pong i-enter is hold, deliver, at ongoing. So subukan nga natin yung hold. So yun, enter. Deliver. Deliver lang, walang ID. You enter is not valid kasi nga po kung ano lang yung sinet natin dito, hold, delivered, at ongoing, yun lang po yung pwede nating may input. So pwede nyo rin pong i-open to para sa inyong selection, hold, deliver, at ongoing. So ganyan lang po kadali yun sa data validation, kung ano lang po yung sinet yung rules, kung ano lang po yung gusto nyong i-input dyan, dyan lang po yung maaring or pwedeng i-input. So sa pamamagitan po niyan, maaaring niyo po makontrol yung mga data na maaaring i-input lang po base dun sa rules na ginawa niyo. So guys, ganun lang po kadali ang ating data validation, kung paano ba natin ito gagamitin at saan ba natin ito pwedeng gamitin. So kung nagustuhan niyo po ang video ito, please don't forget to subscribe, like, and hit the notification bell para po ma-notify kayo sa mga next video natin. So, see you po next and God bless.